So sa makina naman tayo, 4-stroke single overhead cam, air-cooled. Ang kanyang displacement is 110cc. Ang kanyang bore and stroke is 50 by 55.1 mm. Ang maximum power naman niya is 6.48 kilowatts at 7,500 RPM. Maximum torque na 9.21 Newton meters at 6,000 RPM. Ang kanyang wheelbase is 1,256. Ang timbang naman ng motor na to is 93 kilograms. And then ang seat height niya is 740 millimeters. Ground clearance na 146 millimeters. So ang cash price nga pala nitong Honda Beat ISS version o yung merong idling stop system is 71,050 pesos. Ang down payment niya is 4,000 pesos. And then ang monthly installment niya for 3 years is 3,356. So para naman sa requirements, documents, kung sakaling kukuha tayo ng unit dito via cash or installment, tanong natin sa kanila. Tara, let's go! So ayan, nandito tayo with Sir Ian. So sir, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng cash or installment? Yes sir, balik pag po kayo ay cash buyer, kailangan lamang po namin ng one valid ID, photocopy, para lamang po yon sa correction ng spelling ng pangalan, para rin po sa registration po sa LTO. Then kung kayo po ay installment buyer, ang kailangan po namin once po kayo employed ay 1 month latest payslip. Kung wala pong payslip, pwede po ang COE. Then valid IDs, government issued lamang, 2x2 picture, then Meralco bill. Pag po kayo naman ay businessman, kailangan po namin is mayor's permit or barangay business permit, 2 valid ID, 2x2 picture, then any proof of billing po. Pag po kayo ay remittance, ang kailangan po namin is at least 2 months previous remittance slip, then 2 valid IDs, 2x2 picture, then any proof of billing po. So para sa landmarks ng Honda Motortrade Halang, so yung building kung nasan siya is HK Building. Tapos meron siyang spa sa taas, may Pro Life UK dito, tsaka China Bank. And then yung nasa harap naman niya is Ice Plant. Then meron ditong Korean Barbecue, McDo. Tapos dito sa banda dito, merong Army Navy, Starbucks. Tapos yung way na to is papuntang Calamba City proper. Yung way naman na to is papuntang Pansol or Los Baños. So again, for more information, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook fan page nila sa baba ng video na to, pati na rin sa comment section. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is Jay's Vlogs, and see you sa next video. Ating